Oh, dito na tayo sa ating maintenance list. Ano yung next natin? Dito na muna tayo siguro. Mabilis lang kasi ito eh. And medyo kailangan ko na rin tignan talaga to kasi ever since nakuha ko yung van, hindi ko pa siya napapalitan nito, gear oil, since 2015. So baka magka-problema tayo kapag hindi pa natin pinansin agad. Oh, next na natin to. Sana ba yun? Nagpe-play na ba to? Siguro naman. Hi guys, Jason Sir. So ngayon gagawin natin is magpapalit tayo ng langis ng ating differential. Specifically dito sa ating Mazda Prendi, Ford Preda. Ano ba yung mga kailangan natin dito para makapag-change tayo? Well, kung hindi naman ganito yung sasakyan mo, check mo na lang yung manufacturer ano o yung owner's manual, no. So dito sa ating Mazda Prendi, kailangan natin is SAE 90 na lapot na langis. Mag-ready lang kayo ng 2 liters, no. And then yung ating filler plug, kailangan nating 23 mm na socket. Sa ating drain plug naman, magkaiba eh. Pinahirapan tayo eh. No, kailangan natin ng 24 mm na socket. Socket, hindi basta-basta ano lang ha, socket dapat ng ating ilong ko. So socket. Bakit? Kasi yung drain plug natin, may bahay pa siya. Siyempre, to protect it, siyempre kung limbawa makayod yun, matanggal bigla yung filler plug mo. Kill ang differential mo. No? O, baka may magtanong, sir, paano kung 4-wheel drive yung aking Prendi? O, magdagdag ka ng additional 2 liters siguro para sa at kung limbawa ikaw naman is hindi ganito sasakyan mo, medyo advanced ng konti. So, check nyo muna kung ano yung langis talaga yung nakaspecify sa sasakyan nyo. So, yun. Yun lang ang langis natin kailangan. Medyo manipis lang. 90 SAE. Nasa inyo, kung gusto nyo gumamit na mas makapal, it's up to you. Pinaka-importante is nagpapalit tayo madalas. Napakasimple lang. Pag napanood nyo itong video na to, natapos nyo, ay, kahit pala araw-araw eh. Hindi naman siguro. Hindi kaya-kaya yan. Every 2 years, mas medyo suggested yun. So, guys, bago natin i-start yung video, ba? Click mo muna yung subscribe naman. Tagal mo nanonood, hindi ka pa nag-subscribe. And then, i-click mo rin yung ating like. Siyempre, baka hindi nyo ako like eh. Like nyo na rin. And yung ating notification bell para pag nag-upload ako, panood nyo na agad. So, start na natin. Saan ba yung off na ito? Ala, hindi nag-play. Wala ka lang patis naman, oh. Hindi na play. Ulitin ko. Ito ang ating handy-dandy na karton. At gagamitin natin pang sapin sa likod. Okay, latag na tayo. So, unahin nyo muna natin buksan itong ating fill-in plug using 23 mm na socket. And then, ito is 24 mm na socket. Ewan ko, ba't pinag-iba pa nila? O, pinahirapan pa. Siguro para hindi magkabaligtad yung plug natin. O siya, no? Ang pinaka-importante rito, mabuksan muna natin yung fill-in bolt natin. So, walang silbing mabuksan mo yung drain plug mo kung hindi mo mabubuksan yung fill-in plug. Dahil, wala na, disaster yun. O, try natin buksan. Okay, gamit ako ng leverage dito. Ito. Pipisil ako rito. Para may konting leverage tayo. Okay. So, success. Ayan muna natin. And then, dito tayo sa ating drain plug. Kaya nabuksan natin parehas. So, kailangan ko lang kumuha ng drain bucket.
Wala pa akong ever since nakuha ko tong van, wala pa akong hindi ko pa doon napapalitan ng gear oil. Kaya not sure ano itsura ng kulay ng langis nito. Atras natin konti. Okay. Marami pa kaya ito, baka ubos na. Yun, okay pa naman. So after from 2017 ko siya, I mean, 2015 ko siya nakuha. Yung kulay ng gear oil niya, maganda pa. Golden pa siya. So baka napaltan to nung bago ko siya nakuha siguro na change gear oil na nila. Maganda pa yung consistency ng langis niya. Anyway, drain na natin, which is part ng ating regular maintenance, dapat talaga yan. Okay, so let lang natin siyang ma-drain ng konti, then pwede na tayong mag-fill in mamaya. So sukatin ko gano'ng karami itong na-drain natin para i-ready natin yung ating next na langis. Ito yung ating mga drain bolt. So magnetic din sila. Ayan. Yung mga na tatrap silang mga yun. Mga debris. So linisan lang natin yung mga yan. Ito yung nasa ilalim eh. Kaya mas marami siya nakukuha. Ito sa taas to eh. Ito. Ito yung sa ilalim. Then take note yung mga crush washer. So meron siyang ito copper yung washer niya. Ito yung regular lang na washers. Yan. Linisin lang natin yan tsaka tayin natin ma-drain yung ating differential. Para sa pag-fill in naman, kumuha ko ng ganitong squeezable na bottle. Tapos harap tayo ng clear hose na medyo malaki para mas mabilis ma-for in yung ano, kasi nakita niyo may position ng ating differential, hindi natin basta pwede lagyan ng imbudo tapos buhusan ng lagis gear oil. So gagawa ka ng paraan para mailagay muli doon. So ito yung ginawa ko, then kuha ko ng hose, medyo maliit siya eh. Medyo initan ko ng konti para may pasok natin yung hose dito sa dulo nito. Try natin. Ayan, ipasok ko na. So, initan nyo lang ng konti yung hose para maipasok nyo sa gusto yung inlet. So, ready na tayo maglagay. Mukhang masyadong mahaba yung hose. Pag masyadong mahaba, putulin ko na lang. Depende dun sa clearance natin yun. Sinaling ko yung ano, yung na-drain natin na langis. Yung gear oil. Pwede natin siyang balitan. Ito yung aking langis na ginagamit, SA90. Bahala na kayo ng brand, no? Hindi naman ako sponsored ng Petron. Baka naman. So, yan, SA90 lang. Kasi yung ating differential is high speed. Manipis lang na langis yung gagamitin natin. Nasa inyo, kung gusto nyo gumamit ng mas makapal, baka naman may nagsasuggest na okay naman na makapal. Meron kasi mga ganito eh. Yan. 140 mas makapal yan para sa mga heavy duty trucks na yan. Saka ako na siguro gamitin yan. Ito na muna ako sa recommended. So bili kayo ng 2 litro kasi dito is napuno siya siguro hanggang dito ang litro niya, 1 litro. Then may natira pa ng konti dun sa ating drain pan, so almost siguro 1.2 yung na-drain natin. So, mag-refill na tayo gamit yung ating DIY na squeeze bottle. Paps, ito na. So, salin na lang natin siya sa ating differential. Pero, huwag kakalimutan, ilagay muna natin yung ating drain bolt, which is ito, 24, no? Ito. So, punasan muna natin yung ating drain.
Paano matanggal yung konting dumi? Then, ibalik na natin yung ating drain plug. Sorry ah, isang kamay lang yun. Huwag kakalimutan yung kanyang copper washer. Ay, sorry. Ito yan. So, ito yung copper washer. Balik na natin. Sorry, isang kamay lang yun. Ito yung 24 ah. So, hindi naman tayo magkakamali. Pinahirapan pa tayo ng Mazda. Magkaibang size pa ng bolt niya. Okay. So, higpitan ko lang yan. Snug lang. Masyadong yan, okay na yun. Masyadong mahigpit na mahigpit. So, punta na tayo sa ating pag-refill ng ating gear oil. Refill na natin ating gear oil. Ulas mo na. So, dapat hinugasan ko muna yung ating yan, ano. Sorry, mabilisan. Ito na ating gear oil. Pasok natin yung ating hose. Diba? Kasi nga naman, paano mo nga nalalagyan ng ibudo yan? Then, hanapan natin yung magandang posisyon ng ating squeezable bottle. Ayan. Yun. Okay. So, andito siya sa taas. Pwede ka nang piga-pigayin yan. Okay. So, pigayin lang natin yan. Medyo matagal lang. Kung gravity ang hayaan natin magbaba ng langis, ay matagal yan. Kaya kailangan yung bote natin, kahit pa paano, napipiga natin. Squeezable siya. At itong part na ito, nilagyan ko ng pandikit yan, ha? Para pagpiga ko, hindi naman matanggal yung hose. So, lapot siya. Pahingayin ko na konti yung bottle natin. So, and then piga ulit. Medyo matagal to, ha? Take time lang. So, malalaman, paano natin malalaman puno na itong mismo drain natin na ito, hole natin yan. Diyan natin malalaman kung puno na. Paano? Aapaw na yan. So, once na umapaw na yan, good na tayo. Huwag, hindi nyo na rin kasi malalagyan kasi lalabas at lalabas na yung langis niyan. So, continuous lang. Pigayin lang dahan-dahan. Okay. So, kanina isang litro halos lampas yun. So, mag-refill pa uli ako dito sa aking squeezable bottle. Okay. Siguro, ipa-pass forward na lang natin to, ha. Tingnan natin kung mapaw na. Ano ba? Wala pa. Galing lang sa hose yan. Wala sa mga natin. Napaw ka na ba? Pumapasok pa eh. Galing lang sa... Napo ka na ba? Ayan. Ayan, umapaw na siya. Oh, messy. Very messy. Okay. So, ayan, umapaw na siya. Hindi pa.
check niyo ng finger niyo kung basa. Ayan, ito, ito, ayan. So, ayan, umapaw na. At na-feel ko yung langis na dito. So, okay na tayo. Kung gaganyan, puno na tayo. Punasan na lang natin. At ibalik na yung ating mga drain, yung ating last na filler bolt. Bolt plug pala, sorry. Filler plug natin. Ayan, konting overflow. Ayos na tayo. Make sure nasa flat surface yung ano natin. Sakyan. Ayan. So, higpitan na lang konti yan. Okay, no, huwag masyadong mahigpit. Para naman susunod, mabuksan nyo pa. Oops, sorry. Snag, snag gano'n lang. Oop! Isa pa. Oh, okay na yan. So guys, tapos na tayo sa ating DIY differential gear oil change. Hooray! Simple lang, di ba? Ito na lang natira sa ating gear oil sa 2 litro natin. So, almost 200 na lang to. Meaning, mababa na pala yung gear oil ko sa aking differential. Oh, di ba, mabilis lang. Hindi mo pa nga yata naubos yung dingdong na kinakain mo habang nanonood ka ng video eh. No, 30 minutes. Matagal pa itong pag inedit ko itong video na to. So, buti na lang maintenance check tayo ng ating differential. Kasi yung nakita natin eh, kala ko, although maganda ang consistency pa ng langis natin, maganda ang kulay niya, pero kulang na siya. So, from 1.2 yung palagay natin na natira, eh na i-fill in ko yeah, almost 1.8 liters na. So kulang na siya ng 600 ml. Medyo malaki-laki na 'yon ha. Medyo mababawasan na yung lubrication sa loob pagka ganun. Mukhang bago ko siya nakuha ng 2015 siguro na palitan niya. And may indication na maganda pa yung differential natin kasi hindi nagkulay gray yung langis niya. So pagka nagkukulay gray yan, matindi na yung wear and tear natin. Oh, mararamdaman mo nyo na rin naman yan, may konting clunking pag arangkada mo, may lagabog sometimes. Indication na ng bad differential yun. Differential natin is tawag nila dyan yung mga pinaka-common na open type, open differential. Yan yung pinaka-standard kasi lalo yung sa mga halos klase ng vehicles. So, pwede nyo kayo manood ng mga YouTube kung ano yung mga iba-ibang klase ng differential na ginagamit sa sasakyan. Meron tayong limited slip. May gumagamit na ng mga clutch pack yun para pag nag-spin yung kabila, pigilan niya para mabigyan ng equal torque yung dalawang side. Engineer, no? Meron tayong yung mga medyo pang off-road na, yung mga locker, tawag nila, no? Mga pang-akit-akit ng bundok, pang-akit ng bato. So parang isang solid na pag inactivate nila yung locker type na yun, isang solid yung differential nila kabila kanan. So okay lang yun sa mga ano, sa mga loose dirt ganun kasi pag nag-spin siya nababawasan yung torsion dun sa ating propeller. So hindi natin kailangan sa highway yan. Then check nyo lang bakit gumagamit tayo ng differential. Differential kasi para magkaiba yung ikot ng may freedom yung bawat gulong, bawat side. Na lalo pagka pumupunta ka sa corner, no, yung kabilang yung gulong sa labas, mas mabilis ang ikot. Sa loob naman, mas mabagal. So, yun yung differential. Pinag-iiba lang. So, basically, yun ang ewan. Tanongin yun sa mga, ano, sa mga engineer. Napaka-importante na gagawa tayo ng maintenance check natin. O guys, kaya-kaya nyo i-DIY yan. Simple lang, 30 minutes lang, basta may gamit lang kayo. And then, kung gusto mong matuto about sa sasakyan mo, meron tayong Master Friendly Ford Freda Club Philippines. Hanapin mo lang dyan sa Facebook. Mabait yung admin dun. Accept ka kagad. Basta sagutin mo yung mga mga kanilang nire-required na may policy kasi, di ba? So guys, again, thank you for watching. Abangan yung susunod natin na kung ano man mabubunot ko uli dun sa ating listahan dun, no?
keep on watching our video. So, huwag kakalimutan, sana i-subscribe na yan para continuously ma-support yung channel na to at dire-diretso tayo makapagawa pa ng iba pang videos na mga simpleng DIY lang na kayang-kaya nyo. Hindi naman yung mga tipong critical na hindi kaya ng walang, hindi nakapag-aaral ng mekaniko. Take note, hindi ako mekaniko. Salesman ako. Okay. Thank you for watching.